Sa kabila naman na nakita po natin pagtaas, next slide please. Sa kabila po na nakita ang pagtaas ng mga kaso nitong nakaraan mga araw, nananatiling pababa ang bilang ng mga pumanaw dahil sa COVID-19. Ang atin pong case fatality rate ay nasa 1.95%, mababa po kumpara sa global fatality rate na 2.21%. Ang akin naman pong pangalawang update, Ginoong Pangulo, ay ang patungkol naman sa biosurveillance updates. At dito po makikita natin na ang mga sumusunod, next slide please, sa 4,310 na samples, kung makikita po doon sa baba, ay sumailalim sa sequencing as of March 19. Nananatili po na ang Hong Kong variant ang pinaka karaniwan na lineage, equivalent to 23.5%. Nagpositibo naman sa UK variant ang 5% ng mga sample, habang nagpositibo sa South African variant ang 4% ng mga sample. Pareho po ito ay nakitaan sa NCR at saka din po sa CAR, at pati ang returning overseas Filipinos ay nakitaan din pong malaking bilang. Mayroon din tayong na-detect na isang sample na positibo po sa P1 or the Brazilian variant. Ito naman po sa vaccination, ang magbibigay po ng updates ay si Secretary Galvez. Ngunit sa akin pong pagtatapos ng presentasyon, ulitin lang po natin para po sa ating mga kababayan. Ngayon dumarami na ulit ang kaso po ng COVID-19 sa bansa. Nais ko po ipaalala ng DOH ang mas pinaigting na public health standards na dapat natin sundin upang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19, maging ng mga mutations or variants nito sa bansa. Ang mga mutations po na ito ay mas madalas na maganap kapag ka po patuloy ang pagkalat ng COVID-19. Kanya kinakailangan po talaga ay ang mapaigting ang lahat po ng ating preventive, early detection, isolation, aggressive contact tracing, treatment protocols para po talagang mahinto ang pagkalat at mapababa ang bilang po ng COVID-19. Hindi po kami mapapagod sa pagbibigay paalala, katulad po ng una, manatili na lamang tayo sa mga tahanan kung hindi naman po kinakailangan lumabas. Pangalawa, kung may kasama tayo sa bahay, ugaliin natin ang wastong pagsusuot po ng face mask and face shield. Siguraduhin natin maayos at sapat po ang daloy ng hangin sa ating pong mga tahanan. Makipag-ugnayan agad sa ating mga barangay health emergency response teams kung meron po tayong nararamdaman sintomas ng COVID-19, at para sa mga nakararanas po ng mga mild symptoms ng COVID-19, mangyaring manatili tayo sa mga quarantine and isolation facilities na handang magbigay ng karampatang kalinga kesa sa mga ospital na mas nakatuon tumugon sa mga pangangailangan ng ating mga malubha o severe and critical na mga kaso. Samantalang ang mga pampubliko mga pasilidad ay sapat at maayos upang kayo ay matugunan sa inyong mga pangangailangan. Idinidiin din po namin na hindi inirekomenda sa ngayon ang paggamit ng ivermectin para po sa treatment o lunas ng mga pasyenteng may COVID-19. Base sa kasalukuyan mga pag-aaral at mga ebidensya mula sa ating po mga eksperto, hindi po napatunayan na mayroon itong significant na epekto sa pagpababa ng risk ng mortality o ang paggaling ng kalagayan ng mga pasyenteng may COVID-19. So muli po, Mr. President, at sa ating pong mga kababayan, tayo maging mapagmatsyag at maging bida, bastonero sa ating pong mga komunidad. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo, at handa po akong sumagot sa inyo pong mga katanungan.
just like to ask one question. Ito lang nagkulang sa pag-iintindihan ng tao. Bakit ho mas malakas ang sipa ngayon kaysa noon na? And why is the increase so exponential? It has become exponential na parang wala nang hanggan kaysa noon yung una tayo nakaranas ng sakit at we had a sort of a interlude na when you humihina, then suddenly tumaas. Ano kaya what could be the possible cause or causes of this? Salamat po, Mr. President. Marami pong mga tinitignan ang ating pong mga eksperto kung bakit po ito ay sumipa. Tama po kayo, lumagpas na po ito doon sa atin August peak. Yun po yung pinakamataas natin where we lagged almost 7,000 cases. Umabot po ng ilang araw nung between August 4 and August 18 na inaprubahan ninyo yung time out. Naalala niyo, Mr. President, yung time out na hiningi ng ating mga healthcare workers na itaas sa MECQ sa mas mahigpit na community quarantine po, Mr. President. At ngayon, na sinasabi nila, posibleng yung variants. Kasi meron po tayong UK variant na alam po natin sa UK, ang kanila pong report ay 50 to 70% po siya na mas mabilis po na kumalat. So that's one possibility po. Pangalawa po, yun din na South African variant. Posible po na ganun din, na mas mabilis o baka sinasabi nila, baka maapektuhan naman yung effectiveness ng bakuna. Pero ganun pa man, Mr. President, hindi pa dito talaga masisiguro natin na ito lamang ang dahilan ng pagsipa ng kaso. Kasi po, kung titignan natin doon sa binuo natin na task force on COVID-19 variants, ano po, lumalabas na yung atin na pinakakaraniwan variant. Sa ngayon, yung pa rin pong tinatawag natin na Hong Kong lineage, which accounts for about 24 to 25% of all the samples that were sequenced. Sumunod po doon ay yung P3 variant at pangatlo po ay ang UK variant at ang pang-apat po South African variant. So posible isa po ito sa mga dahilan. Pangalawa po, Mr. President, kung maalala po natin, nagluwag po tayo ng ating pong mga quarantines, yung pong mga paghihigpit, Mr. President. Kasi nga, nung nagdumaan ng Pasko, bagong taon, nakita po naman natin na mababa yung bilang ng mga kaso natin. So, nagluwag po tayo ng atin pong mga quarantines at binuksan din po natin ang malaking bahagi ng ekonomiya. Kasi ay tanggap po naman natin na talaga naman pong hirap na rin ang ating pong mga kababayan dahil nga po sa mahabang kwarantina, kanya minabuti po natin na buksan ang malaking aspeto ng ekonomiya na nagdulot naman po ito ng increased mobility ng mga tao. At yung increased mobility po ng mga tao, nagdulot din ng increased transmission, increased contact rate. Kanya po nakita nyo, exponential, tumaas po ang bilang ng mga kaso. At saka din po, umiikot po ako halos araw-araw, pupunta ako sa mga palengke, doon ko talaga po nakikita na pa hindi na nasunod yung nakaganon po, Mr. President, tapos ng face shield. Talagang nakaganon na lang parang token lang ang compliance. So, ako po'y nakikiusap sa kanila at patuloy na umiikot para sabihan ng mga mamamayan, kasama ko po ang mga alkalde, na sumunod po tayo dahil unang-una, hindi sapat ang bakuna. Kulang pa ho tayo, wala pa pong 1% ang dumating na bakuna. Kanya po ako nakikiusap sa ating po mga kababayan na hanggat sa maaari po ang face mask and face shield and physical distancing halos lampas 95% po ang protection nito. At habang wala pa po tayong sapat na bakuna, hindi po natin pwedeng isang tabi itong mga ito. Yan po ang pakiusap namin sa ating po mga kababayan. So ito po ang mga ilan pong mga kadahilanan, Mr. President. Thank you.
Next, we can hear from Secretary Galvez. Mr. President, Senator Bongo, my fellow cabinet members, sa ating po mga kababayan, ako po ay magre-report po ngayon sa update sa ating vaccine rollout. Ang aking pong i-present po ngayon ay tungkol po sa ating global update, yung status po ng rollout sa vaccine deployment at ang ating way forward, ang possible public and private partnership. Based dun sa briefing po sa kaninang umaga ng Boston Global Consulting Agency, tumaas po ang vaccination sa global po natin. Bali po nagtaas po ng sa isang linggo, tumaas po tayo ng 107 million na vaccination. At from 7 million daily ay tumaas po tayo ng 12 million. Ang India, nung dati po ay nakapag-vaccinate lang ng 460,000 daily last February. Ngayon po ay nag-vaccinate na po ng 2 million. Ang Indonesia rin po ay tumaas na rin po ang kanyang vaccination when they involved the private sector. Sa atin po, mahal na Presidente, ay meron na po tayong more or less 370,000 healthcare workers vaccinated by the first dose. And then yung sa EU naman po, yung AstraZeneca po rollout has been declared as safe and effective. Ito po, mahal na Presidente, nagkaroon po ng effective din po sa atin dahil nung ma-declare na parang tumigil po ang Europe, ay parang nagkaroon ng hesitation po ang ating mga healthcare workers. And then also, yung EU, yung European Union is also looking plans to roll out COVID digital green certificate by June. And then also, nasa advanced stage na po ang US considering they already vaccinated more or less 40 to 50% of their population. And the US is also committed to share their stockpile of AstraZeneca doses. In fact, they already committed 2.5 million doses to Mexico and 1.5 million doses to Canada. And then, sa ating naman pong low-income countries, talagang hindi lang po ang Pilipinas ang nakakaroon po ng spike. Ang Poland, Italy, saka France, and also Brazil are also having their spikes. And even yung Brazil po ay nagkaroon po ng peak na 90,000 daily at ang kanilang death is 2,000 po. Sa atin po ay nag-reach po tayo ng more than 5,000 in few days. And then at least ngayon po nagkaroon na po tayo ng tinatawag na restriction na nagawa po ng IATF. Ito po ang status ng rollout po natin, mahal na Pangulo, na ating total vaccine deployed ay 1,105,000 or 98% na po tayo. And then yung total healthcare workers na vaccinated ay meron po tayong more or less 370. Ito po ay 48.70% over targeted first dose. Kasi ang first dose po natin is more or less 700,067,310. Yun po ang first dose po natin. And then yung total vaccines deployed, nasa 32 o 33% po tayo. Sa percentage po ng total healthcare workers na 1.7 or 1,700,000, nakaka 21.71% po tayo. At mahal na Pangulo, ang ating pong remaining vaccines to be delivered for March. This coming March Wednesday, 7 o'clock po, darating na po yung ating donations from Sinovac, yung 400,000. And then according to WHO, yung ating supply nasa Europe na po, yung 979,200. Nag-iintay na lang po tayo ng kanyang deployment going to the Philippines. And then yung Sinovac po, March 29 ay 1 million po ang ating pong matatanggap. Ito po yung nabili po natin na i-deploy po nila at kukunin po ng Philippine Airlines into shuttles this coming March 29 po. So ang total doses po na darating po ngayong first quarter is 2.379 million doses. At sa ngayon po, meron na po tayong activated na 1,523 na vaccination site. Yung sa second quarter delivery po natin, yung tatlo po ang pagkukunan po natin, yung Sinovac, Gamaleya at saka COVAX. Dahil nagkaroon na po ng EUA, ang emergency use authorization ang Gamaleya, pwede na po tayong bumili. At bukas po magkakaroon po kami ng negotiation. And we are negotiating na makakuha po tayo ng 2 to 3 million.
And then ang COVAX, estimated din po namin na may darating pa po na AstraZeneca or other vaccine. At a total of more or less 5 million doses. So, darating na po yung AstraZeneca na 2.6 million na in-order ng mga private sector under po sa Go Negosyo. And then darating din po ang Moderna at nakapag-close na po tayo ng supply agreement at natutuwa po kami na si Ambassador po natulungan kami na ma-front load yung 194,000 na Moderna. Kasama rin po yung ibang ano po sa Gamaleya at saka Sinovac. So more or less magkakaroon po tayo ng 10 million sa May. And then deliveries naman po, magkakaroon tayo ng more or less 11.5 million doses. Meaning, nagpapasalamat po kami sa Department of Finance, kay Yusek Coben at saka kay Secretary Dominguez, dahil po nagiging steady po yung yung mga commitment po natin sa ating mga manufacturer. At ang sa third quarter delivery naman po ay baka tumas po ito ng 13.5 to 15 million. Wala pa po dito ang COVAX. And then sa August deliveries, dito po dadating po, mahal na Presidente, ang ating mga Mr. President, ang lahat po ng ating mga orders, most likely po dadating po ng August, September, October, November, December. So magkakaroon na po tayo ng steady supply during this period. So ang targeted vaccination po natin by April and May, hinahabol po namin na magkaroon po tayo ng 500,000 to 1 million per week. Sa ngayon po, medyo mabagal po tayo dahil kasi po ang ating binapakanahan ay mga healthcare workers at talagang ginagawa po natin, pinapace po natin talaga dahil kasi iniingatan po natin na may mabakante ang mga hospital, lalo na po ngayon na umaangat po ang ating mga kaso. So, ang mga director po ng hospital, ang ginagawa nila 100 per day para po makalculate po nila yung mga adverse effect. And then by June and July, baka tumaas po yung ating inoculation katulad ng ginagawa po ng Indonesia at saka po ng US na initially sa unang first 2 months talagang medyo may kabagalan. Pero pagka once na nagkaroon na po tayo ng experience curve, tataas na po ang ating mga bilang. Ito po ang ating mga parang ginagawa natin po na parang rollout. Ang strategy po natin is magkaroon po tayo ng steady supply. Kaya po kami ni Yusek Mark Hoben ng Department of Finance at saka yung battery of lawyers niya, wala po tigil po kami talaga mag-negotiate para mapaaga po ang mga supply po natin. Ito po yung 140.5 million na inaasahan po natin, wala pa po dito ang COVAX. Ito po ang mga possible na mga deliveries by month. Ang ginawa na po natin, mahal na Presidente, para alam po natin yung ating steady supply, by month na po ang ginawa po natin para makita po natin na definite na po. So ang ating strategy po, mag-scale up po tayo ng procurement with AstraZeneca, Moderna at saka Novavax. Ang pinaka-mainstay po natin, napaka-steady ang supply, yung pong galing sa China at saka sa Russia. Nagpapasalamat po tayo sa mga ambassador dahil kasi talaga pong tumulong po sila sa atin. And then ito po yung status ng COVID-19 vaccine procurement po natin. Ongoing po ang payments at saka deliveries. Tapos na po yung ating term sheet at saka po Sinovac supply agreement. So ongoing na lang po ngayon ang payments at saka deliveries kasi maganda po ang dito, parang magkakaroon lang tayo ng purchase orders. Bibigyan lang tayo 15%. After 7 days, delivery na po. AstraZeneca po, ito po yung order ng mga private sector at saka LGU. Malapit na rin po itong dumating sa May. So nagpaplano na po kami ng mga private sector ni Joe Concepcion na magkaroon po ng supply agreement with the third party provider. Ang Moderna po, napirmahan po namin last week. Meron po kami napirmahan na 13 million doses for government bilateral procurement at saka 7 million sa private sector through the courtesy of ICTSI kay Sir Enrique Razon. And then Novavax po, yung 30 million doses, nag-explore pa rin po kami ng 15 million doses for private sector and LGU. Ito po, maganda po itong Novavax dahil kasi ito po yung merong second generation capability against the variant. Yung Johnson & Johnson, yung supply agreement po, baka masignan po namin ngayong linggo. And then yung Gamaleya, magkakaroon tayo ng negotiations and immediate payments katulad po ng ginawa po natin sa China na purchase orders and then we will pay and then they will deliver. And then ongoing pa rin po yung negotiation natin sa Pfizer
sa ngayon, pero wala pa po tayong term sheet because alam po natin ang Pfizer ay hinawakan po ng European Union at saka ng US. Kaya hindi po sila makapag-commit sa atin ng supply. So ito po yung way forward po natin, Mr. President, na nakita po natin para po talaga mapabilis ang ating to comply with your guidelines na magkaroon po na tayo ng general public na vaccination. Sa experience po ng US, hindi po nila tinapos yung healthcare workers. Nung nakaka-11% pa lang po sila, bumanat na po sila sa essential workers, kaya 75 plus million na anak lang na vaccinated. Ganon din po yung ages 16 and 64 with medical conditions. Ganon din po ang Israel na habang kahalatian po ng healthcare workers, na ganon na rin po sila sa ages 55, 40, 35, and then they are now on the 16. Ganon din po ang ginawa ng Indonesia. Kung makikita niyo po ito ang Indonesia na medyo nag-deviate siya ng konti, pero maganda rin po ang ginawa niya kasi tumataas po ang kanyang vaccination per day. So ibig sabihin, sa kahalatian po ng healthcare workers, while they're waiting for the second shot, ang ginawa po, nanuna rin po nila yung elderly. And then yung public services workers at saka yung essential workers. Ito po, maganda po ito. Palagay ko, maano po ito ni Secretary of Finance dahil kasi ito po talaga, we are balancing the safety of our healthcare workers at the same time, we are trying to provide to sustain yung economy. Kasi po, ang nakita po natin, dapat talaga yung private sector at saka po yung government and national government ay dapat po sabay-sabay po tayong mag-inoculate. Ito po yung scenario na binil po namin with the help of the private sector, particularly yung Ayala Group and also the Boston Consulting Group. Na dapat po paghatian po natin ng mga sector. Kung makikita po natin, ito po yung tinatawag nating vaccine deployment scenario. So kung makikita po natin, yung national government at saka LGU supply and also the private sector supply, more or less 18 million. Kung pagsasabay-sabayin po natin ito, yung scenario po nito, katulad na ginawa po ng India, ginawa ng Indonesia, ginawa ng US, at saka ginawa po ng Israel, na sabay-sabay po, na simultaneous, para po yung tinatawag sa engineering na PERT CPM, ito po, magkakaroon po tayo ng massive inoculation at magiging malaki ang output natin at a given time. Yun po ang aming iano po sa NITAG na kung pwede pong magkaroon po na tinatawag natin na sequential kasi yung sequential po medyo matagal po. Dapat po talaga simultaneous po natin ginagawa. We are targeting A1 to A3 and A4 at the same time. So the government, national government and the LGU may target at the same time yung A1 to A3 while the private sector can do also their inoculation with the supervision of DOH and the LGU targeting the A4. Ibig sabihin yung mga frontliners and economic frontliners. So, yun lang po ang aking presentation, mahal na Presidente. Ito po yung senaryo natin para mapabilis po natin ang ating pababaccinate. From an average of 30,000, we can rise up into 150,000 to 300 and even 1 million per week. Yun po ang aking pong presentation ng po, mahal na Presidente. Salamat po, Secretary Galvez. I'd like to ask Sunny here to help us. Alam mo, sa Congress, there was this complaint by Senator Lacson and Senator Ontiveros. Kasi they were mentioning billions and billions na saan na raw. Saan na ang bakuna at binigyan daw na tayong executive department tayo ng bilyon na mga pera. Kung saan nasaan na daw itong bakuna with the billions that have been authorized by Congress para gastusin natin. Kindly explain to Senator Lacson and Senator Ontiveros so that they may be at least educated on this line. Thank you, Mr. President. Actually, I already wrote a letter of explanation to the entire Senate.
explaining yung question ho nila as to our financing last year and the financing for the COVID vaccines. I only have 2 slides ho. The first slide is, can they put on the slides? Yeah. The first slide is what happened last year. Okay. Last year so there's the chart here. You have the revenues of 2019, 2020, and then yung expected natin sa 2021. In 2019 nakakolect tayo ng 3.1 trillion pesos. First, let me explain the difference between million, billion, and trillion. Okay. When you think of 1 million, you should think of 1 Innova. Okay. When you think of 1 billion, you should think of 1,000 Innovas. When you think of 1 trillion, you should think of 1 million Innovas. So, this is trillions. Okay. So, we collected last year because of the tax reform that you authorized us to do and the Congress passed. We collected in 2019 3.1 trillion pesos. Bumabaho yan sa 2.86 trillion in 2020 kasi nag-lockdown tayo, yung business transactions bumaba, therefore yung income ng mga tao bumaba. So ang taxes na na-collect natin was lowered. On the other hand, yung gastos natin between 2019 and 2020 tumaas. 2019, gumastos tayo ng 3.8 trillion pesos. 2020, tumaas yan sa 4.23 trillion pesos. Kasi we gave the social amelioration program. That was about almost 250 billion pesos. And then we bought PPEs. We spent more for hospitals. We spent more for healthcare. So tumaso yan from 3.8 trillion to 4.23 trillion. Therefore, ang deficit natin, ang deficit is income minus expenditure. Ang deficit natin sa 2019 was only 666 billion pesos or 3.4% of GDP. Tumaaso yan to 1.37 trillion. 286 minus 423 is negative 1.37. So that went up to 7.6 trillion, 7.6%. Now, in 2019, we only borrowed 1 trillion pesos. However, sa 2020, we borrowed 2.7 trillion. The first part of the borrowings was to cover the deficit so that we could spend the 4.23. So, we borrowed 2.74 trillion. So, we borrowed more because, number one, more than the deficit, because we had more projects that we were still funding, like the build, the different bridges we were starting. So we borrowed more. Plus, bumabaho yung interest rate in 2020. So humiram tayo para bayaran yung old debt kasi mas mura na ang interest. So, therefore, at the end of 2019, our debt to GDP was only 39.6%. Now it's 54.5%. And that is caused
mainly or solely by the COVID crisis. Sa 2021 ho, ang revenues natin will be more or less flat as compared to 2020. It's only 2.88 trillion. Our expenditures will be higher to 4.66 because we are spending more for healthcare, more for build, and salaries of government. So ang deficit ho natin is going to go up from 1.37 trillion to 1.78 trillion. So we will borrow this year around 3 trillion pesos. A little more than 2020. That is the plan. This is approved in the budget. Approved na yan sa budget na present natin. So, kung tatanungin tayo ng mga congressman at saka senators, this is really the base explanation of the financing we did last year. If they want a more detailed explanation, we can break down all of these numbers. Is that okay? Yeah. Oh. So, the reason is revenues went down because of the lockdown, less income, and our expenditures went up because of the COVID. So we had to borrow more money. Okay. Yeah, Yes. Sani, ang ano lang nila is, can we give the people a simpler analogy of sana yung then the quoted an amount, sana yung billion for the vaccines? Okay, now, the next slide I have, this is explanation of what happened last year. Okay? So, gumawa rin ho tayo ng vaccine budget and financing. And we can put that up on the slides also. Now, these numbers are not trillion. These numbers are billion. Okay? 1,000 Innovas. Okay? Each billion. Okay? So, that the total financing we have for the vaccines, logistics, and other supplies, including waste disposal, is 82.5 billion pesos. Saan po galing yan? DOH budget, 2.5 billion pesos. Bayanihan 2, yung extension, 10 billion pesos. So that subtotal of that is 12 and a half. So we also got financing from abroad. World Bank, 24.3 billion pesos. Asian Development Bank, 19.5 billion pesos. And Asian Infrastructure Investment Bank, 14.6 billion. The subtotal is 58.4. Yan ang loans natin. So, 58 tapos we have another line, we got some savings. Because remember, last year nag-substitute tayo ng loan. Bumaba yung interest rate natin kasi our credit rating is very strong. So when we borrowed, the interest rate was lower. So we were able to save, and we also able to get additional official development assistance of 11.6 billion pesos. So when you add 12.5 from general appropriations, 58.4 from the financing, yung from World Bank, Asian Development Bank, and Asian Infrastructure Investment Bank, plus the ODA is a total of 82.5 billion pesos. Now, 82.5 billion pesos will buy us enough doses to inoculate 100% of our adult population. Kasi according to the Department of Health, hindi pa pwede inoculate yung mga bata. Di ba? 16 or 18 below, hindi pa pwede, di ba? So,
ang total population natin is around 110 million. Ang below 18 is 40 million. So 70 million lang to vaccinate. So that money, the 82 billion, plus the private sector and another 10 billion from the pesos from the LGUs will be able to vaccinate all the adults in the Philippines this year. This year. So, sana yung pera na bilyon-bilyon dyan, nasa kamay ba natin yan ngayon? Hindi po, nasa bangko pa. Kasi we did not withdraw yet. Kasi we will only withdraw when we pay. Yes. Because why should we hold the money? Kasi babayad tayo ng interest eh. So, mientras tanto na hindi pa na-deliver, hindi pa due ang payment, we'll keep it in the bank first. Well, also the reason... Pero itong 12.5 billion ho, nasa atin na yan. So the reason why I request you to explain this to them. Kaya ang buong akala kasi nila, yung pera na bilyon na ibinigay nila sa Kongreso, nandiyan na sa kamay natin that it's called cash. At nasaan na yung pera. Sinasabi na natin time and again that the money is with the lending bank. Still. Oo. So we have not used any single centavo of it because as a matter of fact, about the vaccines that we are going to buy, pero donated ito lahat sa ngayon. Sa ngayon, donated pa. What is in our hands are the donated vaccines. Di donated, I think 500,000 lang eh. 500,000 doses lang eh. Yeah, and the 400, you're referring to Sinovac, Yes. China. Yes. Well, China gave us 500,000 free. Tapos, magdagdag sila ng 400,000 more. So that would make it 1 million. Yan, walang bayad yan. So, libre yan. Ngayon, itong dadating, I think, day after tomorrow, is it? Dadating na yung binabayaran natin. Ay yung babayaran pala natin. Doon pa dapat sila magtanong kung nasaan na yung pera. And I am not really, ang pagkaakala ko sa commercial law ko, pag maghiram ka ng pera sa bangko, magbayad ka, it is not done by money. May kailangan po 5 truck dyan bago kakutin yung pera na yan. Yan po ay papel lang. And, if you are afraid of corruption, let your mind go easy because these things are not susceptible to anything. The money is in the hands of the bank and they collect yung nagpabili sa atin ng bakuna from the bank. Hindi sa atin na pumunta yan kay Sunny Dominguez na bubuksan niya yung drawer. Sabi niya, ito na yung pangbayad. Hindi ho. Ano lang yan, that's a commercial law namin. May konti akong alam. Puro papel yan. What would be forwarded to them and to their account or to their banks, it's only paperwork. Kaya sana magdandahan magbigay ng mga billion kasi people might really think na sa bagay, sinabi ko na sa iyo mga kababayan ko, kung maniwala kayo sa kanila, sige, bahala na, doon na kayo. Ang kayong maniwala kayo sa amin, sinabi na walang 5 centimos na hinahawakan po namin. It's the bank who will pay upon our advice na na-deliver na yung bakuna. Hindi tayo ang magpunta. Sila, through paperwork, tawag lang, the transaction has been, the buy and sell, tapos na at kukunin mo yung pera sa bangko.
Kung hindi pa ho ninyo maintindihan yan, I really do not know how. Wala ho dito, basta bangko-bangko, especially the World Bank. I know that sabihin nila, hindi naman kami nag-ano ng corruption. So, but when you try to ask us to explain where is the vaccines because yung billions na inallow ninyo that you authorize to be spent, inutang pa po yun. Siguro tapos na tayo dito sa COVID. I think unless ikaw na sunod mag-explain niya kasi mabuti ang Tagalog mo next time. Are you okay now? Okay po, okay po. Kinukumpleto ko lang po yung 14-day quarantine at matatapos na rin naman po yung 14-day quarantine, pero okay po tayo. Wala pong problema. At nagpapatuloy po tayo sa ating press briefings at parang wala lang po nangyari, kaya lang lahat po ay broadcast from isolation. Pero tuloy-tuloy po, ang masasabi ko lang po talaga, tumitindi po ang politika dahil malapit ng eleksyon at ginagamit talaga itong pandemya laban sa administrasyon. So kung meron pa pong konsyensiyang natitira yung mga nais manalo, na desperadong manalo, sana po tumulong na lang po sila magbigay ng solusyon dito sa problemang ito kaysa pinagsasamantalahan po ang pandemya para sa kanilang mga selfish political gains. Well, Pero matindi po talaga. That's what you would call the classic case of if you want to appear white, you paint the other guy black. Para ang labas mo, puting-puti ka. Si Mr. Clean, parang ganon. Ganon yan eh. Style bulok. At wala naman siguro, except I have a few reminders for you. Sa mga kababayan ko, nasabi naman yung areas where they are, nasabi na ninyo yung places, okay na. So alam na ho ninyo kung anong hanggang saan kayo. Nandito, the highest is the NCR. Alam mo kasi, nanonood ako ng TV, and every time COVID is being discussed, they play a certain footage of yun sa Divisoria. Oh, how can you... I was just trying to how can you control the people there? It's just a small place. There are so many thousands there trying to wriggle in and out of... yan ang mahirap. Because of the space na wala, kasi tapos dumating itong pandemya, dito tayo nahirapan. So kung sirahan mo naman yan lahat, medyo tagilid na ang ekonomiya. And that's a problem. It will be disaster for our country. Kung sarahan mo talaga lahat, it would be disaster for the country. So balance na lang tayo. Total maliit pa naman ito, small, not really small, but not so many are being affected. Hindi afflicted in the sense that your movement are being curtailed. And the curtailment of your free to travel is always subject to the power of the state to control the movement of its, putting you in the right places at the right time, at this time. So, may listahan lang kasi ako dito na I have promised you that I will be reading the persons who have been dismissed, na paalis sa gobyerno. And it says here, Dennis Lumboy,
Attorney 5, National Police Commission sa Napolcom. Grave misconduct for demanding bribe from a claimant to facilitate the processing of an application for death benefits claim pending in his office. Marami to. Hindi lang ito. Kasi mga sundalo, pahirapan. I don't know of some place, but dito sa amin noon, matagal na. Ang practice kasi, ang mga byuda, pupunta pa dito sa krami. I won't go if it's still being the practice now. But if it is still the practice, I'm ordering you to cut it now. Sabi ko, yung mga byuda ng pulis, pupunta pa dito, they go to Manila, spend money, stay here, not knowing where to stay, and not they go to the traffic bedlam just to reach Krami and to follow up this. Alam mo, kayo na yan. There should be an office that should take care of this. Preparado na yan. Pag sinong may notification na namatay, sa trabaho yan ng station commander to inform dito. Marami pang police to kasi Polcom eh. Cut the crap. Sa regional na lang nila i-follow up. Kayo ang magpadala. The PNP has the resources. There are almost a lot of people there walking around. I don't know if they have work to do. But hindi ko na gusto I don't like the idea because it is susceptible to so many things. Kung maganda ang sa Davao noon, ganito yan. Yung byuda ng pulis na namatay, follow up dito. Eventually, pag uwi niya, buntis siya, kukunti na lang yung dala niya sa This is a disgrace to government, pati sa atin, pati sa ako. Nakakahiya kasi yan ganun. Gawin ninyo, doon na sa region ang magtatrabaho. Marami kayong trabahante. Bakit hindi nyo maraming babae na hindi mo naman pwede padala ng gera sa gera yung mga nurses na nagpulis? Pwede pa trabahuin mo yan. One division. At yun ang nabi. At moment's notice na mayroon namatay, then they begin to process. And eventually, sila na nag-follow up. Bakit pa kailangan yung byuda? The byuda, the identity of the byuda should be there down at the regional level. Kasi kilala sila. So, sabi ko na noon, I don't know if I was still a mayor, I am ordering you now to cut this goddamn it takes about 2 months, 3 months. Mga byuda yan na walang kaalam-alam dito sa Maynila. Hindi nga nila alam magpunta doon dito kung wala yung relative working, ganon. Bakit ba panahon kailangan natin ng polis na mamatay, ilan mo na sundalo. O, bakit ngayon patay na for doing something for the country, they are now forced to go into a rigmarole of lahat na. Simplify mo na. Nakuha ninyo ako. You might revert it to the old practice. Maybe when I'm no longer the president. But ako kung presidente ako, sumunod kayo, ito ang gusto ko.
kayo na ang mag-process, kayo ang mag-retrieve, kasi kayo ang may alam. So yung opisina yan, dapat niya alam saan i-retrieve yung records at lahat-lahat na at i-process nila. Ngayon, kung may kasalanan, di kung patay na, di patawarin. Pero yung sabi mo convicted, wala rin niyang, alam ninyo na sir, hindi na ito pwede kasi convicted ito, ganoon. Ito, maawa kayo sa mga byuda. Naawa ako doon sa pag-uwi niya, buntis na siya. Di, siyempre, di pulis. Alam mo, kung yung mga pulis dapat magmalasakit kayo sa kapwa ninyo, pulis. Do not do unto others what you do not want to do unto you. Yan ang pagbilin ko. I would like to have that regionalized ang processing. And do not call the heirs o the widow hanggang hindi na Kaya yung araw na yon, pagbigay sa kanya, diretso na. Kunin na niya yung TW or whatever para sa kanyang emoluments and order. Diyan ako galit. Ito, abogado mo, yung death benefits, kung babae ito, si Ralph Rigor Ramos, patrolman, Philippine National Police, grave misconduct and conduct unbecoming of a police officer for deceiving police recruits who failed in the PNP medical examination. Ang kanyang promise that they can join the police force in exchange for money. Tarantado to. Ba't ba ito naging pulis? Saan itong pulis na ito? Ito sana, yung ito dapat ang tinapon dyan sa Dimasiding Ali S. Socor Jr., Police Corporal, PNP, grave misconduct and conduct unbecoming of an officer. Babae siguro ito. May conduct Dito, babae na police, Mary Jean C. Railila. Police Staff Sergeant PNP, grave misconduct, dismissal from the service. So, sabi ko na wala akong gawin kung hindi habulin yung ganitong klaseng corruption. Sabi ko sa inyo, I will dedicate the remaining years of my life. Not life, maybe life. My years. Kung aabot ako sa finish line, ang trabaho ko, habulin kayo at palisin ko sa trabaho. Sigurado yan. Pagka dumating sa akin, pagka dumating sa akin at totoo, magdasal ka na. Prepare, magbalot ka na kasi papatanggal talaga kita. Ipapatanggal kita. I will reverse any ruling there. Kung I have the direct supervision and control of over all offices. Patatanggal kita. Dismissal. Pero yung pulis naman na matino, alam ko, dinoble ko yung sweldo ninyo, maligaya ako, pati yung sundalo, maligaya rin ako. Nakikita ako na medyo komportable na kayo ng kunti. Ang iba nga, nakakabili ng sakyan. Yung mga dalaga,
Sana wag naman ninyong public. Basta magdating sa akin, patrolman ka, bantay ka talaga. Undersecretaries, aplenty. Mga undersecretary, marami na yan. Maabot na siguro ng, sabi ko lang 500 meron. Kaya hindi ako sanay magharap ng media tapos pull my own chair there in front of the people. So that's it. It's either you follow the rules or you break the rules. And hanggang doon na lang tayo. There's an pahabol na it's on the complaint of the OFW, yung swab tests. It has come to my attention that the swab test results of OFW is 3 days delayed. Whatever is causing this delay must be addressed immediately. Hindi ko malaman ito kung pauwi ba sa probinsya pati hindi. Naunahan lang rin ako. Kasi noong una, pati yung taga-probinsya, hindi pwede makauwi sa kanila because of this lockdown and everything. No amount of lockdown no amount of police power can stop a Filipino citizen from going home. Lalo na pauwi. Saan mo patirahin yung saka yung swab, bilisan ninyo. Mr. President, Yes. sir, yung 3 days delay na yan, nangyari yan last week nung yung mga Red Cross nagkaroon ng massive infection sa mga Red Cross. So tumigil sila. So sinalo ito ng mga government hospitals, and I think it's already back to normal ngayon yung pag-swab. Yung test ng Red Cross. Yung swab, nung dumarating mayor na galing sa abroad, pagdating nila, magsuswab muna sila. Nagkaroon ng aberya yung sa Red Cross because they are major swabber sila. So, ang nangyari niyan, tinransfer namin yung swabbing, nag-double time sila sa mga government hospitals, saka yung iba pang mga nagsaswab dito. Ito ba yung Dura? Ang Red Cross? Still, yung Dalamunan pa rin, saka Ilong, Mayor. So, okay na yun ngayon, na-stabilize na ulit yung proseso. Okay. So, that's good. May isa pa tayong problema. This is addressed to Secretary Galvez. Kasi maraming mga sektor o tao na gustong bumili ng bakuna para sa kanila. That's the reason given, but there might be some underlying dynamics there. Na ano ba ang masasabi mo dito? Walang audio. Can you Sir, repeat? Sir, Mr. President, ang po natin, ang policy po natin, pwede pong bumili ang private sector at saka LGU through the tripartite agreement po with the national government. Kasi po, sa ngayon po, dahil pandemic, wala pong commercialization ang ang mga vaccine. Kasi katulad po ng, ito po ay emergency use authorization. Meaning, yung yung adverse effect at saka yung indemnification ay talagang sa gobyerno po ang mananagot po. So, pangalawa po, ang maganda rin po dito sa tripartite agreement ay nakaka-create po tayo ng malaking volume at naibababa po natin ang presyo.
ito po ay advantage po ng private sector at saka ng LGU dahil kasi po meron na po tayong nangyari na tatlong company because of the big volume that we had na ibaba po natin na napakababa po. Pangalawa po, sa ngayon, meron na pong 40 million na po na more or less nabibili ang LGU at ang ating private sector. So yung balita po na pinipigilan po natin yun, hindi po tama po yun dahil kasi nung last November, nagkaroon po tayo ng pirmahan ng 17 million sa AstraZeneca, 11 million sa LGU at saka 6 million po sa private sector. And then ngayon po, kahapon po, nung mga nakaraang araw, nagkaroon po kami ng pirmahan sa Moderna na 13 million po ang government, 7 million po ang sa private sector. And then ngayon po, ongoing ang negotiation po din natin sa Gamaleya na meron din po na mga LGU at private sector po na gustong bumili. And also sa Novavax, meron po kaming ongoing negotiation for more or less 10 million to 5 million LGU at saka private sector po. Ang po natin po, talaga po ng palisiyan natin na Mayor is that maiwasan po natin yung nangyari po sa isang organization na nagbebenta po sila ng isang vaccine na 2,000 which is hindi po authorized po yun. Kahit na po si FDA, ipinlag po yung organization na yun dahil kasi hindi po pwede magkaroon ng commercialization. So yun lang po, mahal na Pangulo, sana maintindihan po ng ating mga mamamayan na dahil pandemic po ngayon, na kailangan po talaga na kasama po ang gobyerno sa pag-negosasyon with the private sector at saka LGU po. And kindly, baka nakalimutan mo yung the assumption of liability. Kasi yung mga kumpanya naghihingi ng indemnity Yes. clause kontrata na kung may mangyari, gobyerno pa rin ang magbayad sa indemnity na hindi natin. Opo, actually po yung ang pumipigil po minsan, hindi po kami ang manufacturer kasi ang manufacturer minsan natatakot po sila na divert po yung kanilang produkto at maging commercialized. Pangalawa po, yung indemnification po, sa lahat po ng kontrata, nakapirma po tayo ng indemnification clause at saka humihingi po sila ng indemnification just in case magkaroon po ng adverse effect. Yung responsibility po na yon, hindi po natin pwedeng ma-delegate sa private sector or sa LGU. Talaga po yung national government ang pinanghahawakan po ng manufacturer na tayo po ang gusto nila na talagang yung kanilang produkto, considering that it's still under clinical trial, kung may magkaroon ng adverse effect, they will be immune of any liability or suit. So ang gobyerno po, nagot po. One is that the government cannot guarantee, much less give you an immune status na you are freed of any and all liability. Masyadong mataas na. I think we cannot even do that, even if we wanted to. Yung assumption ng liability for the stocks that are bought from the private sector. Mas sa kanila hindi pwede. Because in the first place, hindi atin yan. Ngayon kung nagkaletse-letse yan, mishandling, or for whatever reason it is not effective as advertised, then they will go after against whom? Ang gusto ng mga manufacturers na ang gobyerno, ang private sector magbili, ang gobyerno ang mag-assume ng liability. Hindi ho pwede yung ganon. I do not think that may dyan, may malaking butas dyan, actually. Assumption of liability ng ganon. Sovereign liability. Cannot be. Hindi ho pwede. Kaya sabihin mo sila, sorry. Kasi sabi ni Rudy, hindi man talaga siya babayad. Because we are not allowed to sign any agreement to that effect. Na nandiyan nakalatag lahat that they are being or they are the buyers of such and such. Tapos nandoon yung
payment, tapos nandun yung indemnification na gobyerno magbayad. I do not think that it will be legal. Sabihin mo, it's illegal for us to do that. Ang makagawa lang yan is Congress. Wala nang iba. When you assume a liability, so you incur something which is not which is beyond your control. In the first place, sila yan. Sila mag-transport sila. Eh kung masira yan, apektado, mishandling, whatever, there's a host of reasons there. Pag nabasa ng yung abogado, hindi payag. As a lawyer, I think it's not possible. Hindi ho posible yan. Sasabihin nila, sorry. Gusto nila tayo magbili, tapos ano nila, but then, kung tayo kasi ang bibili, for them, there's a question of, will this particular stock be also commingled with the others? Because then you will have to follow the World Health Organization criteria. Sundin mo yung kung tayo ang magbayad, tayo ang magbili, tapos gamitin nila yung pera nila, mahirap yan. Diyan ho nagtapos ang ating programa ng Talk to the People. Maraming salamat po.